Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ni Manong Tilio. Taong 1976, walang eksaktong lugar. Itong mga panahong ito, kasalukuyang may pamilya na itong si Manong Tilio. Sa kanilang lugar noon, kilala ang kanilang pamilya buhat sa hektar-hektaryang lupaing pagmamay-ari nila. Marami din sila noong tauhan at tagapagbantay ng mga anak niya. Kaya na may masasabing hindi rin talaga basta-basta ang kanyang pinagmulan. Dahil sa likas na yaman ni Manong Tilio, bata pa lamang siya, mulat na siya sa marangyang buhay. Napakamata-pobre din niya, na para bang lahat ng taong mababa sa kanila, hindi nahihigit pa sa alipin at basura ang tingin niya. Matapos niyang mamana ang lahat ng pagmamay-ari ng mga magulang niya, itinoon niya ang kanyang wisyo sa pagpapalago pa nito. Kapag negosyo ang pag-uusapan, napakasinop at napakahusay niya, pero kapag sa Diyos naman, wala siyang tiyaga at pagmamahal. Tuwing niyayaya nga siya ng kanyang mga kaibigan noon na magsimba sila ng sama-sama, isang bagay lang ang sinasabi ni Manong Tilio sa kanila, at yun ay, Bakit? Mapagkakwartahan ba yan? Kung mapagkakwartahan yan, sasama ko. Pero kung hindi naman, kayo na lang muna. Marami pa akong ginagawa. dahil sa ugali niyang yon, kung kaya't may iilan sa mga ito ang hindi napigilang dumistansya sa kanya. Ayon sa iilan niyang kaibigan, mabait naman si Manong Tilio pero kapag usapan na ay salapi, hindi na ito nagpapalamang. Yung tipong ang lahat ng bagay na may kaugnayan sa yaman, tinuturing niya yung isang paligsahan. Sa paglipas ng panahon na ganun pa rin ang kanyang pag-uugali, hindi nila maipagkakaila na marami na yung narating sa buhay. Bagaman nasa kanya na ang lahat, pakiramdam ni Manong Tilio, naghahangad pa rin siya ng malaki. Kahit anong yaman niya kasi noon, para bang may kulang pa rin sa buhay niya. Dahil dito, sinubukan niyang maglibang, subalit kapag umuuwi na sila, muling bumabalik ang lahat ng bagay na kanyang inaalala. Sa pagsapit ng pista ng kanilang baryo, nagpaluto ng kung ano-ano itong si Manong Tilio. May lechon, inihaw na baka, at kung ano-ano pang masasarap na putahe. Nais niya kasing ipakita noon sa kanilang lugar na hindi rin siya nagdadamot sa kanyang mga biyaya sa buhay. Ngunit sa paglalim ng gabi ng pagdaos ng pista, ni isa sa mga kababaryo niya, walang tumikim sa kanyang mga inihanda. Ang kumain lang dito ay ang mga katulong nila na hindi naman niya gaanong pinagtutuunan ng pansin. Sa pagpapatuloy ng kanyang pagmamasid sa paligid, meron siyang nasipat na isang matanda na bigla na lamang lumapit sa mga mesang pinagpapatungan ng kanyang mga ipinaluto. Pagsilay niya sa matandang yon, dali-dali naman niya yung nilapitan habang nagwiwika rito ng, Tatang, busugin niyo ho ang inyong tiyan. Minsan lang mangyari ang bagay na yan. Nang marinig naman ng matanda ang kanyang sinabi, napangiti lang naman ito habang sumasagot sa kanya ng, Hindi lang sa pagkain na ipinapasok sa bunganga, nabubuhay ang tao. Nakakaawa ka naman, iho. Nag-uumapaw nga ang kayamanan mo. Salat ka naman sa kaligtasan. Buhay ka pa. Isinasalang na ang iyong kaluluwa sa impyerno. Dahil sa sinabi ng matandang yan, hindi naman maiwasan ni Manong Tilio na makaramdam ng matinding pagkainsulto.
Walang sabi-sabi, agad naman niyang binawi sa matanda ang hawak-hawak nitong pagkain, sabay tapon sa malayo. Pero imbis na magmakaawa yun sa kanya, ngumisi lang naman ito habang patuloy yung tumatawa. Makalipas pa ang ilang minuto, pagtitig nito sa kanya, gulat na gulat naman siya matapos niyang masilayan ang mga nanlilisik nitong mapupulang mata. Pagpikit niya ng bahagya, bigla naman siyang binalot ng matinding kilabot sa katawan matapos niyang mapagtanto ang parang bulang paglaho ng nilalang. Sa pagkawala nito, dali-dali naman siyang bumalik sa loob ng kanyang bahay para pag-isipan ang mga nangyari. Siyempre, dahil sa may paninindigan nitong si Manong Tilio at ayaw niyang mapagtawanan ng karamihan, pinili niyang itago ang tungkol sa pangyayaring yon. Sa paglipas pa ng mga araw, nagpatuloy naman ang kanyang pangkaraniwang buhay. Dahil sa matinding pagkaabala sa kanyang negosyo, tuluyan ang nawala ang bagay na yon sa isip niya. Ngunit 2 linggo lamang noon ang lumipas, meron na siyang napansing kakaibang butlig sa may bandang bewang niya. Noong una, inakala niyang pangkaraniwang butlig lang ito, pero nang lumaki na yon ng lumaki, doon na siya dahan-dahang nakakaramdam ng matinding pagkabahala. Ang mas ikinatakot pa noon ni Manong Tilio ay noong masipat niya ang loob nito na para bang merong gumagalaw na kakaibang bagay. Kapag hinahawakan naman niya ito, hindi naman siya raw nakakaramdam ng kakaiba o matinding sakit. Basta ayon sa kanya, para lang talaga yung pangkaraniwang butlig. Pero dahil sa nababahala na siya, nagdesisyon na siyang magpatawag ng albularyo. Sikreto ang ginawa niyang yon at ang tanging nakakaalam lamang nito ay ang kanyang asawa at mga anak. Bale, 6 na albularyo ang pinatawag noon ni Manong Tilio sa paniniwalang mas marami, mas madaling mareresolba ang kanyang problema. Ngunit makalipas lamang ang 3 araw, mas lalo pang tumindi ang naging kalbaryo ni Manong Tilio. Imbis na gumaling, mas lalong lumala ang kanyang sitwasyon hanggang sa dumating ang puntong napapansin na ito ng kanyang mga tauhan. Nang hindi na ito maitago pa ni Manong Tilio, humingi muna siya ng payo sa mga albularyo bago siya gumawa ng sarili niyang hakbang. Pasensya ka na, Tilio. Hindi namin alam ang gagawin namin sa sakit mo. Wala namang mangkukulam o mambabarang ang merong may galit sa iyo. Ano man ang nangyayari sa iyong katawan, hindi na yan saklaw ng aming karunungan. Wika ng albularyo sa kanya. Dahil sa sinabi nito, galit namang pinaalis ni Manong Tilio ang mga matandang yon. Para sa kanya, hindi na yon dapat pang panatilihin sa kanilang pamamahay, lalo pat wala naman yung naitutulong sa kanya. Sa paglipas pa ng mga araw, alam na ng kanyang mga trabahador ang mga nangyari. Bagaman ipinakita niya sa mga ito kung gaano nakalala ang kanyang karamdaman, tila bang hindi man lang yon nakakaramdam ng awa o pag-aalala. Ang mas ikinagalit pa noon ni Manong Tilio ay noong masipat niyang nagtatawanan ang mga ito habang siya ay naglalahad ng tungkol sa kanyang iniindang sakit. Dahil sa mga pangyayari, minabuti na lamang niyang manahimik at kimkimin na lamang sa kanyang sarili ang tungkol sa lahat ng nais niyang ihayag. Sa paglalim ng gabi noong mismong araw na yon, wala namang ibang nagawa si Manong Tilio kundi ang magmasid sa binatang naroon sa kanyang silid. Habang nakadungaw siya sa labas ng kanilang bahay, kitang-kita niya kung papaano magkaroon ng kulog sa kalangitan. Tuwang-tuwa siya noong pinagmamasdan ng bagay na yon dahil sa biglaang pagliwanag ng buong paligid na animoy malapit nang sumapit ang umaga.
Makalipas pa ang ilang minutong pagmamasid, doon na siya unti-unting nakakaramdam ng kakaiba nang meron siyang masipat na isang babaeng nakatayo sa labas ng bakuran ng bahay nila. Pagkawala ng kulog, bigla naman yung naglaho, subalit sa pagbalik nito, nagkaroon na ng kasama ang nilalang na yon. Dumami ng dumami ang kanyang mga nasisilayang nilalang hanggang sa hindi naglaon, napilitan na siyang isarado ang bintana. Matapos niya yung gawin, nagpatuloy ang katahimikang kanyang nararamdaman, pero rinig na rinig niya sa labas ng bahay nila ang napakaraming mga yapak na naglalakad. Unti-unti na ring nagkakaroon ng mga pag-aangil na siya namang sinasabayan ng mga malalaking kumpas ng mga pakpak. Dahil dito, agad naman niyang tinawag ang tauhan niyang nagbabantay sa kanila, pero pagdating nito sa loob, nakapagtatakang wala naman yung naririnig. Lumabas pa yon sa kanilang pamamahay, pero pagbalik nito, wala naman yung naiulat na kakaiba. Dahil sa pangyayaring yon, muling tinawag ni Manong Tilio ang mga albularyo, subalit hindi na siya nito pinaunlakan pa. Matapos naman niyang malaman ang pagtanggi ng mga matanda, wala naman siyang nagawa kundi ang maghanap sa ibang lugar ng makakatulong. Halos malaki-laki na rin noon ang nailabas niyang pera, pero hindi pa rin sapat upang makakita ng taong masasandala ng husto. Sa paglipas ng mga araw, unti-unti namang nawawalan ng pag-asa si Manong Tilio. Hanggang sa muli niyang makita ang matandang kumain sa kanyang pamamahay noong pista. Habang dahan-dahan niyang naglalakad papasok sa kanyang tahanan, inaasahan na niyang yun mismo ang may pakay sa kanya. Sa pagharap nilang dalawa, ngumisi lang naman ang matandang yon habang nagwiwika sa kanya ng, Buhay ka pa pala, Tilio. Kailangan mo ba ng tulong? Kaya kong iligtas ang buhay mo kung mangangako kang ibigay sa akin ang lahat ng pagmamay-ari mo. Pag-isipan mo ng mabuti, isang beses lang akong mag-aalok. Tsaka isa pa, wala nang silbi ang mga yan kapag patay ka na. Nang marinig naman ni Manong Tilio ang sinabi nito, mariin naman niya yung tinutulan. Sa isip-isip niya, matagal niyang pinaghirapan at nilaanan ng oras ang mga pagmamay-ari niyang yon, kung kaya't hindi naman siguro tama na basta-basta na lamang niya itong ibigay sa taong hindi naman niya kaano-ano. Dagdag pa ni Manong Tilio, mas mainam na lamang na siya ay mamatay kaysa makuha yon ng ambisyosong matanda. Nang marinig naman ito ang kanyang sinabi, agad naman yung tumalikod habang sumasagot sa kanya ng, Babalik ako rito pagkaraan ng 4 na gabi. Pag-isipan mo ito ng maigi. Ikaw din, Tilio, nasa huli ang pagsisisi. Matapos nitong makapagwika, agad naman yung umalis ng walang pagdadalawang isip. Pagkalayo ng matandang yon, mariin namang pinag-isipan ni Manong Tilio ang lahat ng bagay na inilahad nito. Sa pagsapit ng gabi noong mismong araw na yon, minabuti naman niyang makatulog ng maaga dahil sa dami ng kanyang nakatambak na gawain kinabukasan. Habang nagpapahinga siya, naging maayos naman ang lahat. Dala ng matinding pagod, maaga pa siya noong nakatulog na animoy hindi man lang niya gaanong nararamdaman ang kakaibang sakit ng kanyang butlig sa bewang. Subalit, pagpatak ng 10:00 ng gabi, habang nangingibabaw ang katahimikan sa buong paligid, bigla na lamang siyang nagising matapos niyang maramdaman ang hindi maipagkakailang sakit ng kanyang tiyan. Noong una natitiis niya pa ito, pero nang gumalaw na ang kakaibang bagay sa loob nito, hindi na yon nakayanan pa ni Manong Tilio. Pagsigaw niya ng napakalakas, agad namang nagising ang lahat ng taong naroon sa loob ng kanyang bahay. Paglapit nito sa kinaroroonan niya,
bakas sa pagmumukha ng mga ito ang labis na pagtataka at pagkabahala. Makalipas pa ang ilang minuto, inabisuhan naman niya ang kanyang mga tauhan na ipagpatuloy ang kanilang pagbabantay. Pakiramdam kasi noon ni Manong Tilio, hindi lang ang pangyayaring yon ang magaganap. Malakas ang kanyang kutob na bukod sa pagsakit ng kanyang butlig, darating ang mga nilalang na kanyang nasilayan noong nagdaang gabi. Maya-maya pa, hindi nga siya nagkamali sa kanyang kutob. Habang iniinda niya ang paggalaw ng bagay sa loob ng butlig na yon, unti-unti na niyang nararamdaman ang pagkumpas ng malalaking pakpak sa labas ng kanilang tahanan. Ultimo ang kanyang mga tauhan, naririnig na ang mga bagay na yon. Sa pagpapatuloy ng kanilang pagramdam, inabisuhan niya ang dalawa sa mga tauhan niya na lumabas para magmasid. Nang marinig naman ito ang kanyang sinabi, agad naman yung sumunod ng walang pagdadalawang isip. Subalit, paglabas nito sa kanilang bahay, laking gulat na lamang niya nang sumigaw yon ng napakalakas. At kasabay nito ang padabog nitong pagsarado ng pinto. Pagbalik ng dalawang tauhan niya, kitang-kita niya sa pagmumukha nito ang matinding takot na kanilang nararamdaman. Oh, anong nangyari? Ba't kayo bumalik? Parang nakakita kayo ng multo ah. Galit na tanong ni Manong Tilio sa mga ito. Nang marinig naman ng dalawa ang kanyang sinabi, nanginginig naman yung lumapit sa kanya, habang takot na sumasagot ang isa sa mga ito ng, Maraming aswang sa labas, Manong Tilio. Lahat sila nakapalibot sa bahay ninyo. Paano kaming hindi matatakot? Gayong mga demonyo na ang aming mga nakita. Kung duda ho kayo sa mga sinasabi namin, mas mabuting kayo na ang tumingin sa labas ng bahay ninyo. Naku, hindi birong sitwasyong kinakaharap natin ngayon. dahil sa sinabi nito, wala naman siyang nagawa kundi ang manahimik. Makalipas pa ang ilang minuto, nagpumilit naman siyang tumayo para tumungo sa sala. Pagdating niya sa lugar na yon, inabisuhan niya muna ang kanyang mag-iina na huwag masyadong mag-aalala dahil sa mga nangyayari. Dagdag pa niya na hindi makakapasok ang mga nilalang na yon sa loob ng kanilang tahanan dahil gawa yon sa konkretong materyales. Matapos niya yung mailahad sa kanyang asawa, hinintay niya munang makapasok ang mga ito bago siya magpasyang tumingin sa labas ng bahay nila. Maya-maya pa, pagsilip niya sa isang maliit na siwang, doon tumambad sa kanya ang mga nilalang na nakatuwad sa labas ng kanilang tahanan. Bawat isa sa mga ito, nanlilisik ang mga mata habang walang patid sa paglalaway nila. Makalipas pa ang ilang minuto, bigla namang napaatras itong si Manong Tilio matapos niyang mapansin ang animoy paninigas ng kanyang mga paa. Hindi naglaon, tuluyan din siyang bumagsak sa lupa na siyang naging sanhi upang mabulabog ang lahat ng nilalang na nasa labas ng kanilang tahanan. Habang umaatungal ang mga ito, pilit naman siyang pinagtulungan ng kanyang mga tauhan na ibalik sa kanyang silid. Matapos nilang gawin ang bagay na yon, agad din naman nilang isinarado ang pinto sa paniniwalang magiging ligtas sa loob nito si Manong Tilio. Pagkahiga niya sa kanyang higaan, agad naman niyang napansin ng animoy bigla ang pagtahimik ng buong paligid. Nang akmang ipipikit na niya ang kanyang mga mata, biglang nabaling ang kanyang atensyon sa isang malaking anino ng aparador nila na dahan-dahang nag-aanyong tao. Makalipas lamang ang ilang minutong pagmamasid, biglang gumalaw ang aninong yon patungo sa kinaroroonan ng malaking gaserang nagbibigay ng liwanag sa kabuuan ng kanyang silid. Sa isang iglap, kitang-kita ni Manong Tilio kung papaano lumabas sa anino ang animoy mga kamay ng tao.
Paglitaw ng nilalang na yan, doon bumungad sa kanya ang matandang nakikain sa kanila noong pista. Nanlilisik ang mapupula nitong mga mata at kasabay nito ang pagkapansin niya sa kakaiba nitong anyo. Ayon kay Manong Tilio, bukod sa mabalahibo nitong katawan, may hahalintulad mo rin ang wangis nito sa isang unggoy na pinag-isa sa wangis ng tao. Bagaman hindi gaanong nakakapangilabot kagaya ng aswang ang kaanyuan ng matanda, malakas ang kanyang kutob. Ito ang namumuno sa lahat ng nilalang na nasa labas ng kanilang bahay. Paglapit nito sa kanyang kinaroroonan, kitang-kita naman niya ang pagngisi nito habang nananatiling walang imik. Nang marating na ng matanda ang kanyang kinaroroonan, pilit naman siyang humingi ng tulong, subalit nakapagtatakang walang lumalabas na boses sa kanyang bibig. Hindi niya rin maigalaw ang kanyang katawan na parabang paralisado na ito. Anong pakiramdam ng nasa bingit ka na ng kamatayan? Hindi ba't lahat ng pagmamayari mo't kayamanan mo hindi na nagiging mahalaga sa'yo? Napakasarap talagang paglaruan ng mga taong walang Diyos. Mangmang na nga sa katotohanan, niyayakap pa ng kasamaan. Wika sa kanya ng matanda. Matapos nitong makapagsalita, dahan-dahan namang lumabas ang napakahaba nitong dila na siya namang lumapat sa iba't ibang bahagi ng kanyang katawan. Kahit ubod ng baho ang laway nito, wala namang nagawa si Manong Tilio kundi yon ay tiisin. Pagkaraan pa ng 10 minutong paulit-ulit itong ginagawa ng nilalang, bigla naman siyang nakaramdam ng hindi mapigilang pagdudumi. Paglabas ng duming yun sa kanya, kitang-kita niya kung papaano umagos ang kanyang dugo na siya namang sinabayan ng isa niyang baga, bato at kalahati ng kanyang atay. Dahil dito, halos agad namang hinimatay itong si Manong Tilio buhat sa labis na nerbiyos. Pagdilim ng kanyang buong paningin, inakala niyang yun na ang kanyang katapusan. Subalit pagmulat ng kanyang mga mata, nadatnan niya ang kanyang sariling nakahiga sa lumang higaan, katabi ang kanyang asawa. Pagsilay niya sa buong paligid, napansin naman niyang hindi yon ang kanilang tahanan. Nangakmang tatayo na siya, bigla naman siyang pinigilan ng isang binata habang nagwiwika yun sa kanya ng, "Huwag mo munang isipin kung nasaan ka. Ang mahalaga, nasa maayos ka ng kalagayan. Alam niyo ba, Manong, kung ilang araw na kayong walang malay? Ika-1 linggo niyo na ho ngayon. Awa ng Diyos, niloob pa rin na kayo ay magising at mabigyan ng ikalawang buhay." Dagdag pa nito na, kung hindi dahil sa kanyang asawa, maaaring patay na siya. Inilahad din ito sa kanya na ang kanilang kinaroroonan noong mismong oras na yon, milya-milya ang layo sa kanilang tahanan. Ayon pa sa binata na ang mga nilalang na nang biktima sa kanya ay ang mga nilalang na tinatawag nilang mga huod. Kalimitang binibiktima ng mga ito ay ang mga pangkaraniwang taong walang Diyos. Una nilang gagawin doon ay taniman yon ng bertud sa bewang nito. Yon ang magsisilbi nilang marka upang hindi na sila mahirapan pa na pasukin ang tahanan ng kanilang biktima. Kapag umabot na sa sapat na laki ang kanilang itinanim, doon na mag-uumpisa ang kanilang pagkuha rito kalakip ng kanilang mga pagkain. Dagdag pa nito na dahil sa nakuha ng mga nilalang ang kanyang mga laman loob, magdudulot yon ng malaking pagbabago sa kanyang buhay. Marami nang magiging bawal sa kanya at lalawak na rin ang saklaw na limitasyon ng kanyang mga ginagawa. Gayunpaman, sa kabila ng mga nangyari, ipinagpapasalamat pa rin ito na buhay siya. Makalipas pa ang 1 buwang pabalik-balik niya sa tahanan ng matanda, unti-unti naman niyang sinusubukan ang pagbalik loob sa ama.
Dahil sa kanyang pagbabago noon, lahat ng masasamang presensya sa kanilang pamamahay, dahan-dahan naman niyang napapansin na unti-unti nang nawawala. Hindi naglaon, napansin na lamang noon ni Manong Tilio na mahal na siya ng kanyang mga kababaryo dahil sa kanyang mga kawang gawa. Lubos naman yung ipinagmalaki ng kanyang mga anak sa kadahilanang ni minsan hindi sumagi sa kanilang isipan na magbabago ang kanilang ama. Lumipas pa ang ilang taon, marami na rin ang taong nagtatrabaho sa kanila. Ang mga matatagal na sa serbisyo, binigyan ng kanyang ama ng lupa at mga kagamitang magiging umpisa ng kanilang buhay. Magmula kasi noong nangyari kay Manong Tilio ang mga bangungot na yon, doon niya napagtanto na walang silbi ang kayamanan sa mundo dahil hindi mo naman yun madadala sa oras na ikaw ay pumanaw. Para sa kanya, iisang bagay lamang ang mahalaga, at yon ay makapagpalaganap ng pag-ibig sa kapwa. Sa pagtanda noon ni Manong Tilio, ni minsan hinding-hindi niya nakalimutan ang tungkol sa istorya ng kanyang buhay noong minsan siyang sinalakay ng huod. Okay, opinyon ko sa kwento. Huod. Ngayon ko lang narinig yung ganitong klase ng nilalang, no? First time ko siya maka-encounter. Huod. Tapos ang sinasalakay nila, yung mga tao na walang kinikilalang Diyos. Bakit kaya yun yung kanilang tinatarget? Siguro para sa akin, yung kasi yung madaling pasukin eh. 'Di ba? Lalo na kapag walang sinasamba, walang hinihingian ng proteksyon sa pang-araw-araw, 'di ba? Sila yun eh. Sila yung madaling pasukan ng sumpa. Kumbaga, sila yung madaling yanggawin o madaling kainin. Sa estado kasi neto ni Tilio, yung ugali niya, alam naman nating lahat na napakasama. Bukod sa mata pobre, ang tingin niya sa mga mahihirap tsaka yung mga hindi niya kalibel, wala nang iba kundi basura. So, pangit talaga yung ugali ni Tilio, no? Tapos sabayan pa na wala siyang Diyos na kinikilala. Talagang combo yun. Hindi ko lang masabi kung yung huod ba 100% sa kasamaan. Kasi, binigyan pa nila ng pangalawang buhay si Tilio eh. Tapos nung unti-unti nang nagkakaroon na merong kinikilalang Diyos yung tao, unti-unti silang nawawala. Hindi ko alam pwedeng ginagamit to ng Diyos para pangkalabit sa ibang tao na magbago na, o sadyang demonyo lang to pero nadadaig talaga ng kapangyarihan ng Panginoon kapag bumabalik ka na sa Kanya. 'Di ba? Or kinikilala mo na siya. Yun eh. Kasi si Tilio, mula ata pagkabata, walang Diyos to eh. Pero yun nga, simula nung inalay niya sa Panginoon yung sarili niya o yung buong pagkatao niya, unti-unti ring nawala yung masamang presensya tsaka yung huod. Kaya para sa akin overall, napakaganda ng kwento na to. Pagmulat din to para sa mga tao na alam naman natin na medyo may masamang pag-uugali, no? Parang wake up call to, no? Pero kayo pa rin, kung may opinyon kayo sa kwentong ito, comment nyo lang sa baba. Yun lang, hanggang sa susunod na kwento. Salamat.